Katulad sa umaga, vloggers sa gabi. Hi, it's me again, Langga Franesa. Ngayon po ay pag-uusapan natin ang tungkol sa kalusugan. Alam niyo ba na nakakatulong ang pag-inom ng isang basong tubig na may isang pirasong bawang tuwing umaga habang walang laman ang ating tiyan? Ngayon po ay tatalakayin natin ang tungkol dyan. Kaya please give me a like, share, and subscribe. And please hit the notification bell para ma-notify kayo sa bagong mga videos ko. See you! We rise up from the dust and clean my throat. Drinking water on an empty stomach is always considered good for our health. Pero alam niyo ba ang pagkain ng isang pirasong bawang o ang pag-inom ng isang basong tubig na may bawang tuwing umaga habang wala pang laman ang ating tiyan ay can give us some amazing health benefits. Una, nakakatulong ito upang mag-digest ang lahat ng ating kinain buong araw at nakakatulong din po ito upang makapagbawas ng timbang. Pangalawa, nakakatulong din po ito upang maglinis ng ating katawan from harmful toxins at nagpe-prevent ng sakit tulad ng diabetes, depression, at iba't ibang uri ng cancer. Pangatlo, nagpapababa po siya ng blood glucose level sa ating katawan. So, it mean that nagpapprevent po siya ng diabetes. Pang-apat, nagkakatulong po ito sa lahat ng may sakit na tuberculosis. Minom po kayo nito tuwing umaga habang wala pang laman ang inyong tiyan. Pang-lima, nakakatulong po ito sa lahat ng may trangkaso, sipon, ubo, at asthma. Pang-anim, nakakatulong po ito upang bumaba ang bad cholesterol sa ating katawan upang maprotektahan ang ating mga puso, prevent cardiovascular disease. Pang-pito, at dahil ang bawang ay may antimicrobial properties, nakakatulong po ito upang gumanda ang ating paningin. Ang pag-inom nito araw-araw ay nakakatulong to improve our eye health. Pang-walo, para sa mga babaeng may UTI at kidney infection na kadalasang problema ng mga babae ngayon, nakakatulong din po ito pag-inom sa umaga habang wala po naman ang ating tiyan. And lastly, it helps improving the functioning of our important body organs at nagkakatulong din po ito upang tumaas ang ating buhay. Sana po ay may naihatid po akong bagong informasyon sa inyo. Please comment below at magtanong po kayo tungkol sa ating kalusugan na pwede ko pong gawan ng bagong video. So, pang-herbal lang po yung gagawin ko po para kasi don't panic, it's natural. So, please give me a like, share, and subscribe, and please click the notification bell para ma-update kayo sa mga bagong videos ko. Bye-bye! I love you talaga!